Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Mayaman, guwapo, matipuno, matalino. Na kay Takashi na yata ang lahat. Anong pangalan niya? Takashi. Kaya naman napakaraming nahuhumaling sa kanya. Sa campus, siya ang pinakapopular sa lahat. Tinitilian pa. Maraming dalaga ang nangangarap na maging boyfriend, si Takashi. Ine-enjoy naman ni Takashi ang pagiging campus heartthrob. Teka ha. Wait. Alis mo na kasi yung mascara mong yan eh. yung nakikita niyo pong net sa harap ni Nicole, mascara po yun kasi mag-fencing po siya. Actually, naisip-isip ko na this year I want to be sporty. Fencing anong mask niya po yan eh. Nahirapan ako, wait lang. Narinig po ba? Kasi hindi po level yung laptop ko eh. Okay, go. Ine-enjoy naman ni Takashi ang pagiging campus heartthrob. Madali siyang nakakaporma sa mga babaeng nagugustuhan niya. Pero tila naglalaro pa si Takashi pagdating sa pag-ibig. Sa lahat na naging girlfriend niya ay wala pa siyang sineseryoso ni isa. Sa mga naging relasyon niya, siya lagi ang iniiyakan. Pero nagbago ang ikot ng mundo ni Takashi nang makilala niya ang dalagang si Akira. Simple, tahimik at sadyang mahiyain si Akira. Kaya konti lamang ang nagiging kaibigan niya. At dahil subsob sa pag-aaral, nabansagan na siya bilang nerd sa eskwela. Nag-cruise ang landas ni Takashi at Akira sa kanilang botany class. Hi, I'm Takashi. Ako ang makaka-partner mo sa group project. Swerte ko naman kasi mukha ka matalino. May grado ba talaga yung makapal na eyeglasses mo? Pabirong sabi ni Takashi. Hi Takashi, I'm Akira. Palabiro ka pala. Dun sa tanong mo kanina, oo, mataas ang grado ng salamin ko. Bata pa lang kasi ako, mahilig na ako magbasa. But don't get me wrong, hindi naman ako genius gaya ng inaakala ng iba. Uy, speaking of grades, sana mataas din ang grade na makuha natin sa project. Sagot ni Akira. Simple lang ang na-assign na project sa dalawa. Kailangan lang nilang mapalago ang isang specimen plant sa loob ng ilang linggo. Sa unang araw ay ipinaubaya lahat ni Takashi kay Akira ang pag-aalaga sa halaman. Plano talaga ni Takashi na iaasa ang project sa dalaga. Pero makalipas ang ilang araw ay parang na-guilty siya. Nang kamustahin ni Takashi ang project nila ay namangha siya sa kanyang nakita. Wow, Akira! Lumalago na ang halaman natin. May umusbong ng maliliit na sanga. Ang galing mo palang mag-alaga, sabi ni Takashi. Simple lang naman magpalago ng halaman, Takashi. Kailangan lang itong bigyan ng atensyon. Kung maingat itong mababantayan at madidiligan, walang dahilan ng halaman para malanta. Parang love. Kapag di mo binigyan ng atensyon, matutuyo ang relasyon at magkakahiwalay din kayo bandang huli. Yes. Hugot line to si Akira. Sagot ni Akira. Habang nagsasalita si Akira ay hindi maiwasan ni Takashi ang mapahanga. Nagkamali siya ng unang inakala. Napatunayan niya na ang iniiwasang nerdy na si Akira ay masarap naman palang makasama.
Akira, sabay na tayo mag-lunch. Sagot ko, paanyaya ni Takashi. Sure ka? Lilibre mo ko? Uy, baka may kapalit yan ha. Baka pag gagawin mo lang ako ng assignment mo ha. Sabi ni Akira. Hindi, ano ka ba? Gusto lang talaga kitang i-treat dahil sa effort mo para sa project natin. Sagot ni Takashi. Yun na ang naging simula ng pag-usbong ng pagiging magkaibigan ng dalawa. Sa sumunod na mga buwan ay sila na lagi ang madalas na magkasama. Dahil sa kasimplehan at pagiging totoo ni Akira, ay tila nahuhulog na ang loob sa kanya ng binata. Pilit na pinipigil ni Takashi ang kanyang nararamdaman, subalit sa paglipas ng mga panahon, ay si Akira na ang naging laman ng kanyang mga dasal. Yes! Lord, ingatan niyo naman po lagi si Akira. Napakabait niya po sa akin at masaya po ako kapag kasama ko siya. Sana tumagal pa ang pagiging magkaibigan namin. Sana nga Lord, hanggang forever na. Yes! Manalangin ni Takashi. Noon lamang nanalangin ng ganong katindi ang binatang si Takashi para sa isang babae. Naniniwala siya na si Akira na ang itinadhana para sa kanya. Isang araw ay kinailangan magpaalam ni Takashi para sa isang school competition sa ibang bansa. Hindi niya maiwasan ang malungkot dahil 7 araw siyang mawawala. 7 araw silang magkakalayo ni Akira. Yes! In love si Kuya! 7 days lang, magkakamisan na agad ng talaga? bongga-bongga. Diba nga 7 minutes lang hindi siya nagte-text niya, may mismo na. Sa mga panahon na hindi nagkita ang dalawa, ay para nang mababaliw si Takashi. Kaya para maibsan ang pangungulila, ay ibinuhos niya sa isang email ang lahat ng nararamdaman tungkol kay Akira. Pagkatapos ay pikit mata nitong ipinadala sa dalaga. Pasensya na po kung may mga narinig kayong mga tunog. Wait. Hindi alam ni Takashi kung natanggap ba ni Akira ang email niya. Wala kasing sagot sa kanya ang dalaga hanggang siya'y makabalik. Hi, nakita niyo ba si Akira? Tanong ni Takashi sa mga kaeskwela. 3 araw na siyang hindi nakakapasok. May sakit daw. Pero baka bukas, baka pumasok na yon. Sagot ng isang kaeskwela. Kinabukasan ay labis na natuwa si Takashi nang muli niyang makita si Akira. Babatiinan niya dapat ang dalaga nang bigla niyang maalala ang email na pinadala niya. Iniisip niya na baka hindi nagustuhan ni Akira ang ginawa niyang pagtatapat sa liham. Habang papalapit sa kanya ang dalaga, ay pabilis ng pabilis ang tibok ng kanyang puso. Yes! In love si Kuya! Hashtag! Pakiramdam niya, hihimatayin siya. Nang humarap na sa kanya si Akira. Uy, Takashi, it's nice to see you again! Masayang sabi ni Akira, sabay ngiti sa binata. Hindi makapaniwala si Takashi sa reaksyong natanggap niya mula kay Akira. Nahimasmasan na siya habang pinagmamasdan ng matamis na ngiti ng dalaga. Siya nga pala, Takashi. Naalala mo ba yung plant project natin? Eto, malago na siya at mataas na grade ang nakuha natin. At dahil nanalo ka sa school competition na sinalihan mo, ito na ang premyo ko sa'yo. Ikaw na magtago nito ha. Sana alagaan mo. Sabi ni Akira sabay bigay ng halaman na nakalagay sa isang magandang vase. Salamat Akira, promise, aalagaan ko itong maigi. Sagot ni Takashi. Nagpatuloy ang magandang samahan ng dalawa. Kapag hindi magkasama ay madalas naman ang pagpapalitan nila ng text message sa isa't isa. Sa ilang taon na pagiging magkaibigan, inisip ni Takashi na maaring pareho na sila ng nararamdaman ni Akira. Isang araw ay isang message ang kanyang ipinadala sa dalaga. Akira, do you love me? Yes!
Nakakirigilig. Ilang minuto ang lumipas, subalit walang sagot na natanggap si Takashi. Nakaka-stress yun, no, partner? Hindi siya mapalagay. Iniisip niya na tawagan na lamang o di kaya puntahan sa bahay ang dalaga. Subalit makalipas ang 8 minuto. Bilang na bilang, no? Makalipas ang 8 minuto, ay isang text message mula kay Akira ang natanggap niya na binubuo lamang ng 2 letra. Naku, ano kaya yun? No. No! Baka may kasunod pa yan. Baka dapat nag-open siya pa ng isa pang email. Isang simpleng mensahe na dumurog sa puso ni Takashi. Para siyang natutuyong halaman habang pinagmamasdan ang text message ni Akira. Ang pag-ibig na gusto niyang alagaan ay sa maling lupa pala niya na ipunla. Sa sobrang panghihina ni Takashi, ay aksidente niyang nasanggi ang halaman na ibinigay ni Akira. Nabasag ang vase nito at kumalat ang lupa sa sahig. Habang lumuluha, ay pinulot ni Takashi ang halaman at pansamantalang inilipat ng sisidlan. Ang drama, no? Nabasag ka na nga. Nabasag pa yung vase. Tama. Lumipas ang page 4 pa lang ako, 7 pages to part. Teka lang, overtime. Lumipas ang 2 taon at tila naghilom na ang sugat sa puso ni Takashi. Makikita si Takashi sa kanyang kwarto na dinidiligan ng halaman ay binigay sa kanya noon ni Akira. Ang halaman ay nakalagay pa rin sa vase na noong nabasag. Hindi ito itinapon ni Takashi at sa halip ay pinagdugtong ang mga bitak gamit ang hininang na ginto. Mayaman. Kintsukuroi kung tawagin ito sa Japan. Isang Japanese art kung saan hindi nila itinatapon ang mga nabiyak na paso para muling buuin ito gamit ang tinunaw na ginto. Dahil naniniwala sila na mas maganda at mas matibay pa kesa sa isang bagong paso, ang lumang paso na dating nabiyak at may nakaraan. At gaya na nga ng pinaniniwalaan ngayon ni Takashi, mas matibay ngayon ang puso niyang nasugatan noon. Oh. Ganun talaga. Minsan, masyado tayong confident, di ba? Pag poging-pogi ka sa sarili mo, GGSS ka. Correct. Gwapong-gwapo ka sa sarili mo, kaya gandang-ganda ka sa sarili mo, na feeling mo... Lahat ng posibleng lalaki o posibleng babae mahuhumaling sa'yo. Meron talagang isang tao magpaparamdam sa'yo na boom, hindi lahat kaya mo. Tama, hindi lahat hindi lahat ng lalaki o babae pwedeng ma-inlove sa itsura ng tao. Correct, di ba? Alam mo yung parang nag-expect ang lahat na... May kasunod. Sabi mo nga, di ba? May kasunod naman yung text. Huwag tayong mag-assume. No, I don't love you, but I love you a lot. Di ba? Pero wala eh. Talagang wala. Talagang no. Busted sa madaling salita. Correct. Ang pinaka punto dito at pinakahugot ng mahiwagang Burnay partner is yung kintsukuroi. Yung Japanese for golden repair. Yun yung Japanese art of repairing broken pottery. At pwede mong gawin yan sa pamamagitan ng pagdidikit-dikit sa mga nabasag na parte with gold. Kasi parang ang ibig sabihin nun, na once you are broken, it doesn't mean, Kabisyo, that you cannot be whole again. Tama. Minsan nga yung mga taong broken o yung mga taong nasugatan, nahirapan, may pinagdaanan na matindi issues, sila pa yung mas magaganda kasi alam mong may pinagdaan ng matindi at kinaya. Totoo yan. Sila yung mas matindi ang pinagdaanan sa buhay. Kaya pag titingnan mo ngayon, sila yung mukhang mas matibay. Correct. Diba? Ganun sa buhay, mga kaibigan, laban ng laban. Diba? May time to pick up the broken pieces of your life. Correct. Totoo yan. Hindi and ibig be whole again. Correct. Hindi ibig sabihin na nabasag ka. Ibig sabihin nun wala ka ng kwenta. Parang Crayola. Hindi porke naputol na ang isang crayon, ibig sabihin nun wala na siyang function.
makakakulay ka pa rin naman. Makakakulay ka pa rin naman eh, di ba? Totoo yan. Di ba? Ang daming hugot ng hugot lines ni Akira at saka ni Takashi. Correct. Maganda yun mga kaibigan. Kung feeling mo wasak na wasak ka ngayon, hindi pa tapos ang laban ng buhay. Di ba? Choice mo yan kung paano mo bubuuin ulit ang mga nabasag. Mo. Correct, di ba? Na parang akala mo yun ang katapusan, pero pwede ka pa palang maging buo ulit. Tama. Kasi minsan may dadating talaga sa buhay mo na babasagin ka. Nasisira ng buhay mo. Totoo yan. Dudurugin ka na parang feeling mo, dinurog ka ng 10,888 pieces, ang hirap ng ibalik. Pero meron ulit. Ganun karami. Correct. Pero meron ulit tao na magpaparamdam sa'yo how it feels to be whole again. Tama. Smile, cheer up, kabisyo. May buhay pa. May buhay ka pa. Correct, diba? At diba? may bukas pa. Tama. Para buuin ulit ang mga nabasag mong nakaraan. Sabi nga, the best way to heal a broken heart is to give God all the pieces. Pansinin mo, lahat ng broken hearted nasa simbahan. Saka lang nakakaalala ng nagiging magdasal. madasalin bigla-bigla, di ba? Kasi totoo naman the best way to heal a broken heart is to give God all the pieces. Ikaw na bahala, Lord. Buuin mo naman ulit. Kasi natipak po yung mukha ko Nahihirapan na akong ibalik. Kaya mo yan. O, di ba? Laban lang na laban sa buhay. Mabubuo ka uli, kabisyo. Thank you, Maiwagang Burnay. Isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Ang mga kwento po ng Maiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like at share ng share, mga kabisyo, para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. O siya, mga kabisyo, overtime na kami. Thank you for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo, mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Hencres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yon!